Hi guys! Welcome back to my channel again. It's your girl, Xhiia. Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your climb. Waking up on your sofa. Hi guys! Ayan, hindi naman lingid sa kaisipan nyo at kaalaman nyo na I've been to Hong Kong this past few weeks and I went there together with my sister. So this video is purely about the different guides, the different techniques, and the different tips that you need to take note before you go to travel in Hong Kong. So for more travel videos and especially tipid videos and budget travel videos, do not forget to click the subscribe button and the bell button for notification. So guys, before you go to travel in Hong Kong, tapusin nyo muna yung video na to. Panigurado, makakasave kayo ng money so that kapag nandun na kayo, alam nyo na yung mga gagawin nyo. Alam nyo na kung ano yung mga dadalhin. So guys, this video is recommended for those who are traveling on a budget. Para lang sa mga nagtitipid at nagta-travel on a budget and gusto talagang makatipid. Yes, Hong Kong is a dream country of everyone and nasa listahan talaga nila yan na gusto nilang mapuntahan yung Hong Kong dahil nandoon yung Disneyland, dahil nakikita nila sa pictures, sa mga videos na ang daming tourist attractions, home siya ng different infrastructures, different tourist attraction, ang ganda-ganda sa Hong Kong. Yes guys, legit talaga na maganda talaga sa Hong Kong. Pero, hindi murang mag-travel pa Hong Kong. Lalo na kung budget traveler ka or traveling on a budget. Okay, so before you go to Hong Kong, dapat nakapag-research na kayo, nakapag-plano na kayo, nakapag-book na kayo ahead of time mga different activities kasi it saves a lot of money and it saves a lot of time, less hassle, para hindi kayo mas stress kapag nandoon na kayo. So, number 1 tip, guys. So, before you go to travel in Hong Kong, you need to make sure that you purchase already an octopus card. An octopus card. Papakita ko sa screen kung ano yung itsura ng octopus card. And you can purchase that via Klook. So, that octopus card, para siyang ATM card. Yun yung way para makapagbayad ka sa mga transportation nila. So, take note guys, the transportation system in Hong Kong is MTR. So, ito yung pinakamura at pinaka-convenient na transportation. Kasi if magta-taxi ka doon, sige kung mayaman ka, go lang. Pero, kung traveling on a budget ka, mas recommended yung MTR nila. So, ang ipambabayad sa MTR ay yung octopus card na tinatawag. So, meron silang system na para nasa LRT or MRT ka, itatap mo lang yung octopus card and then mababawasan doon, yun na yung fare mo. And guys, hindi lang sa transportation nagagamit yung octopus card, magagamit nyo rin siya kapag nag-purchase kayo sa mga convenience store nila like 7-Eleven and different stores. Mostly kasi gumagamit sila ng octopus card. So, i-load nyo lang yon, i-load nyo na lang ng i-load para hindi na kayo ma-hassle kapag nandun na kayo. Eto guys, nakatipid kami kasi nagtanong-tanong lang kami sa mga friends namin kung sino na yung galing sa Hong Kong. Eh syempre, di ba, bumili na sila ng octopus card. So, ang gagawin nyo na lang is magtanong at manghiram kayo ng octopus card sa kanila. I-load nyo na lang siya kapag nasa Hong Kong na kayo. So, sa mga convenience store like 7-Eleven and sa airport, meron 7-Eleven doon. And nakatipid ka pa, di ba? Nakatipid ka kasi sa Klook, that is 600 pesos. Tapos may laman na siya na, I think, 50 Hong Kong dollars. Tip number 2, guys. Ito. Tip number 2, before kayo magpunta sa Hong Kong, you make sure na you already book sa lahat ng mga activities na pwedeng mabook through Klook. Number 1, of course, Cable car sa Ngongping, kung saan matatagpuan mo yung The Big Buddha. Diba? Cable car, and then papunta sa Lantau Island. And then sa Lantau Island, yung stop nyo is to explore that island, and dun yung makikita yung Grand Buddha.
duda. Car, kailangan maaga kayo like 9 a.m. or 8 a.m. Nandun na kayo sa Ngongpin cable car kasi humahaba din yung pila. Pero kung naka-purchase na kayo ng Klook, bilisan na lang yan guys. Recommended ba yung round trip? Para sa akin, oo, kasi ma-enjoy nyo naman yung scenery. Breathtaking talaga yung scenery sa Ngongpin cable car. Makikita mo yung buong Hong Kong Island. And mas scary yung crystal cabin. Kasi sa crystal cabin, makikita mo yung sa baba. Ayan, walang cover. Siya, transparent. Makikita mo yung nasa ilalim mo. Recommended yun. Mag-enjoy kayo, promise. Siyempre, hindi naman mawawala sa itinerary nyo is to go to Disneyland. So, before you go to Disneyland, recommended talaga na mag-purchase na kayo ng ticket before you go there para maiwasan yung mahabang pila na bibili ka pa. Kasi guys, hindi lang kayo pumupunta doon. Maraming tao from different countries. So, para maiwasan yung mahabang pila at malesen yung time ninyo, kailangan nakapag-purchase na kayo ng ticket through Klook. And take note guys, may meal yun. Pwede kang magpili ng without meal or with meal. Kapag with meal siya, I think yung ticket is aabot ng 3,000 pesos. Kapag without meal, I think 2,500. So, nasa sa inyo kung ibubook nyo yung with meal or without meal. Kasi yung pagkain doon sa Disneyland mismo ay mahal. Pero para sa akin, budget traveler is, pwede kayong magdala ng food papunta sa Disneyland like crackers, bread, yung mga walang amoy na pagkain, pwede yun. Ayun guys, so pangatlo na pwede nyong i-book sa Klook is the Peak Tram. So the Peak Tram, ito yung pupunta ka sa pinakataas ng Hong Kong Tower. Tower siya kung saan nag-shooting sina Alden at saka si Catherine na maraming building. Yun yung tinatawag natin. Sasakyan nyo yung the Peak Tram and then after nun, aakyat kayo sa tower and makikita nyo yung buong Hong Kong Island. Guys, recommended yung the Peak Tram na yun. I-book nyo na yun sa Klook. Hindi mawawala yung wifi. Kahit nasabihin natin na merong wifi sa Hong Kong, limited lang, yung mga places lang talaga na pinupuntahan ng mga turista. Like, yes, mga tourist attraction. Lahat-lahat ng pwede yung mabook sa Klook na activities, pwedeng-pwede at nandoon sa Klook app. Ayan guys, so lahat ng lilitaw na apps sa screen nyo, pwede nyo nang i-download before you go to travel in Hong Kong and they are so much helpful, lalo na yung MTR app. Yung MTR app, kailangan nyo talaga kasi dito, masasearch nyo kung ano yung available na transportation sa mga pupuntahan ninyo and tuturuan ka talaga, mag-show sa MTR app na yon na kung paano pumunta sa isang lugar, ano yung mga dapat mong sakyan, kung bus ba, kung train, kung taxi, pwedeng-pwede. Meron pang time and eksakto. Pang-apat guys, ayan, pang-apat, nung kaming pumunta doon, alam namin na mahal yung mga food. At nabasa namin na napakamahal ng food, especially water, guys. Water. Magkano ba yung palitan? 7 pesos is equivalent to 1 Hong Kong dollars. Tip ko lang sa inyo guys, pwede kayong magdala ng empty bottled water. Bili kayo sa airport or magdala kayo ng tumbler ninyo. Pwede naman siya sa hand carry ninyo na luggage. So, pagkarating doon, pwede kayo sa hotel nyo kumuha ng tubig or pwede rin sa mga fountain, especially sa kakailanganin nyo yung tumbler ninyo or empty bottled water sa Disneyland. Guys, huwag nyong kakalimutan. And, hindi lang bottled water yung pwede nyong idala or tumbler, pwede rin kayong magbaon, guys. Ito talaga para sa mga tipid and budget traveler. Kami nagbaon kami. 3 tao, ako, yung sister ko, and then yung boyfriend niya. Worth 700 pesos. So, tinipid namin yun. Akala namin kasi hindi makakapasok yung mga pagkain. So, pwede naman. Ayun, bumili kami ng gardenia. Ito, helpful, super. Pampaalis ng gutom talaga yung gardenia na. Ayan, guys. So, next tip. ₱1,000 pesos mo is 1,400 Hong Kong dollars. Since nabook na lahat ng mga activities namin, nabook na lahat ng babayaran namin, hindi na kami mangangailangan ng marami pang pera. if
magstay kayo sa Chungking Mansion. Meron money exchange doon na napaka mura ng palitan. Hindi naman totally mura pero makaka-save ka din. Nasa 6 point something yung palitan. Compare naman sa airport, di ba? Guys, kung budget traveler ka and hindi ka masyadong maarte, lahat ng mga nagsasolda travel and mga nagtitipid na mga traveler sa Hong Kong, nagbubuk sila sa Chungking Mansion and Mirador Mansion. So dito sa mga buildings na to, ang daming mga hostels, ang daming mga accommodation na napakamura. So pwede kayong mag-book through Agoda or booking app. So, pwede nyo i-download yung Booking or Agoda app and then you'll find the different hostels in Chungking Mansion and Mirador Mansion. So don't forget guys, you can stay sa Chungking Mansion or Mirador Mansion para sa murang hotel accommodation. Another tip guys, do not forget to bring chinelas. Kapag, for example, naka-boots kayo or naka-shoes kayo, kasi lakaran ng matindi sa Hong Kong, lalo na kung nagtitipid kayo. So, lakad-lakad at kapag naliligaw na kayo, helpful talaga kung meron kayong tsinelas. So, kapag may tourist attraction at nandun na kayo, isuot nyo yung shoes ninyo. Kapag wala kayo, you can change your shoes to your slippers para kapag naglakad at lakad-lakad kayo, relax yung paa nyo at less stress pa. So, guys, do not forget your slippers. Alay lakad talaga sa Hong Kong. Guys, yung OOTD naman is, nung pumunta ako is November, so malamig-lamig na yung panahon, kaya naka-coat ako, and feel ko yung winter. Siguro Hong Kong, siguro November, December, January, February, yan, malamig. So, magandang mag-coat, guys, and pack na pack yung mga OOTD. So, isearch nyo din kung ano yung weather or yung climate nila during the month na magta-travel kayo para eksakto yung OOTDs ninyo. Kayong questions, you can comment down below kung ano yung mga questions nyo. Kung masasagot ko, pwede ko kayong tulungan. And guys, merong group sa FB and Messenger group na GC na pumupunta sa Hong Kong. So, i-comment nyo lang and then I will try to add you there sa GC. Helpful talaga yung mga tips and yung mga information doon. Doon ko lahat nakuha yung mga information sa travel namin sa Hong Kong talaga guys. Super. So kapag pinaghandaan nyo guys, lalo na yung pagpunta sa Hong Kong, ma-enjoy nyo kung talagang minemorize nyo, alam nyo, less hassle guys. So yun guys. So enjoy your trip to Hong Kong and lalo na kung mga budget traveler kayo, hindi naman tayo mayaman, lalo kaming mga budget travelers, so we just want to visit a country and see places we want to enjoy. So traveling on a budget tayo na hindi tayo mababroke. So if enough knowledge and information ka, yes, dapat wise guys, wise. Ayun, i-take down nyo lang yung mga yan. And guys, tignan nyo yung mga videos ko, ito, and then yan, yung lakad-lakad namin sa Hong Kong. Nakakatuwang experience, pero masayang kami kasi kasama ko yung kapatid ko tsaka yung boyfriend niya. So guys, enjoy your trip papuntang Hong Kong. I wish you all the best and all the happiness in the happiest place on earth and even sa Hong Kong. Ayan guys, so thank you for watching. For more tipid tips, travel tips, and tipid guides for your travel, please click the subscribe button and the bell button for more notifications. Thank you guys! Ayan, shout out sa anak ko sa TVL11B, Princess Diane M. Santos. So thank you anak for always supporting and thank you for sharing my videos, lalo na sa page ko sa Millennial Filipina. Thank you na! God bless!